Be safe. Walay first to arrive, walay champion. The goal here is to promote our local tourism. March 18, 2023. Over 1,300 plus participants all over the Philippines. Different minds, skills, goals, but one thing for sure, in our group, we're going to enjoy the rest of the ride and explore the beauty of Bohol. Gang! Gabayan nyo kami. Nothing else to prove, magdadrive kami ng safe at tatapusin namin ang hamon na to ng safe. Naway makauwi kami dito ng safe. Makauwi kami dito ng buo. At ito ang kwento namin. Alright, magandang umaga mga ka-team. Bohol Loop 2023, tayo ko. Ito na yun mga ka-team. After months, weeks, days of preparation, it all comes down to this Bohol Loop 2023. Lord, gabayan mo kami ngayon sa biyahe namin ngayon. Naway makauwi kami dito ng safe, makauwi kami dito ng buo. Iwas niyo po kami sa kapahamakan, disgrasya na nandyan po sa kalsada. Bigyan niyo po ng lakas lahat ng riders na nandito. Yan niyo po ako ng talis ng pag-iisip, bilis ng kamay, paa, ng buong katawan. Naway matapos namin to ng safe, matiwasay at walang problema. Woo! Let's go! Ito na yun! Ha? Game! Gabay, gabay, gabay. Ibigyan nyo kami ng gabay. Gabayan nyo kami. Ito na yan, off-grid na. Let's go! From the starting grid, we have to drive around 101 kilometers to Anda Tourist Information Center for our first checkpoint. At habang binabaybay namin ang coastal road ng Bohol, Wow! Usa naman! Astiga! ay ito ang hindi namin inaasahan. Lagi! Na-overwhelm kami hindi lang sa ganda ng Bohol, pero pati na ang mga tao, mga Bolanos. Grabe yung suporta na ibinigay nila at ipinakita nila sa lahat ng mga riders. Sa tuwing may hinihintuan kami para bigyan ng mga stickers namin, bakas na bakas sa mga mukha nila yung saya at excitement na makita nila yung mga loopers, mga riders. Hey! Kumusta? Okay na. Ano? Nay, selamat. Yap, ya. Wah, apakadaming motor, men. Woo! Chill ride lagi, mga literal na chill ride ako dun. Aso, ayusa ka dun. Ayusa ba kay kasagaran, chill ride ra. After ng first checkpoint ay kinailangan naman naming mag-drive ng around 92.1 kilometers papuntang Hitafe Municipal Hall para sa second checkpoint namin. At dito na nga nagumpisa ang isa sa mga nagpahirap sa hamon na to. Parang alanganin na. Delikado yung fuel natin. Isang bar na lang, tapos no signs of gasoline station.
Na-miscalculate ko yung ano, ruta. Hindi ko alam na papunta na pala itong bundok. Abutin mo lang ng pinakadulong gasoline station. Busing, doon nga gasolinahan. Unahan. Thank you. Isa. Isa. What's up? Wala. Putik. Sige. Silong. So parang nandito na tayo sa Itape mga katim. Eto na nga, Itape na to. Alright, Itape to mga katim. Update 9:42, nandito na kami sa Itape. Second checkpoint Itape 9:42, nandito na kami. So malayo-layo pa yung babiyahin namin. Siguro nasa mga 100 kilometers, 200 kilometers pa siguro kami. Next checkpoint nito is Chocolate Hills 3 at saka 4, malapit lang. So let's go, babakbak na ulit tayo. Alright, let's go. At mula naman dito sa munisipyo ng Itape ay kailangan naman naming mag-drive ng around 63.3 kilometers papuntang Chocolate Hills Complex para sa pangatlo naming checkpoint. Sa kabila ng malakas na ulan ay confident pa rin kaming bumiyahe dahil alam naming safe kami sa gamit naming gulong. Ganyan ang B-Rubber tires. Ganda man! Chocolate Hills! At matapos nga ang isang matinding bakbakan sa ulan ay narating din namin ang pangatlo naming destinasyon dito sa may Chocolate Hills. Alright, next checkpoint. Third checkpoint, Chocolate Hills. Ugahan o ganina, basta ano galit balik. Right. Wala pa tayo sa kalahati ng ruta nga kating. Nasa pang third pa lang tayo. Pero mugbo naman itong Kuban Press, no? Mugbura. So team, ito yung pambato natin ngayon. Para ano? Hindi ko nagtuhod. Itlog. Recharge muna tayo mga kating. After naming kumain ng pananghalian at magpahinga ay dumiretso na kami sa pang-apat naming destinasyon. And it is about 17.5 kilometers away at ito ang Tertiary Conservation Area. Update! Time check 12:20. Update, nasa ano na tayo? Fourth checkpoint o
So first photo ng ano, ng ruta na Tarsier. Picture tayo, picture, souvenir. Ayun. Okay, update. Tapos na namin ng photo op dito sa may Tarsier. So we're going to the next checkpoint. Tara, let's. Man-made forest. Woohoo! This is Bohol. Sabi nga nila, God's little paradise. Maliit man, pero may pagmamalaki natin ang angking ganda nito. Yeah, sticker. Okay, tulog. Tulog. Okay, thank you. Oh. Okay. Ay, sticker. Dua. Okay, thank you. Mana yang kaya lang? Sa mga oras na to ay tinutumbok na natin ang pangwalo nating destinasyon. Hindi na nating nagawang kunan pa ang pagdating natin sa may Baclayon Church, Alona Beach at sa may St. Augustine Church sa kadahilan ng nagloloko na ang GoPro natin. Sinabayan pa ito ng pagkasira dahil sa pagkadagit ng drone natin. Pero ganun pa man, tuloy ang biyahe. Konti na lang to mga katim. Number 8. Thank you. Thank you. At mula sa munisipyo ng Loon ay kailangan naman namin bumiyahe ng around 93.5 kilometers papuntang munisipyo ng Trinidad. At para sa amin, ito ang munisipyo na pinaka the best. Bakit? Dahil dito. Wow, grabe men. Ako ang balay lungsod. So nato yung atong QR code sir dahil sa kailangan. So welcome sa atong mga loopers. Hello, hello. It's those little things na ma-appreciate mo ng sobra. Sa simpleng pag-welcome, pag-offer ng snacks, tubig, at mapapagpahingahan ng mga loopers. Especially sa mga oras na to, ay ramdam na ang pagod sa buong araw ng pagdadrive. Kaya naman taos-puso kaming nagpapasalamat sa buong staff ng LGU Trinidad sa serbisyong ipinakita nyo sa amin. Maraming salamat. Alright, so currently nandito tayo ngayon sa may Carmen. Hindi ko alam kung anong gasolinahan to, pero nandito tayo sa Carmen. Last 2 checkpoints na lang sa Man-Made Forest at saka sa Sikatuna, then Tagbilaran finish line. Nasa mga more or less 2 hours na lang na biyahe. Time check nasa mga 6:37.
Ang oras natin ngayon, so lalarga na kami at tatapusin na namin ang biyaheng to. In the door, I could have sworn I've seen your face before. So glad that you said hi, 'cause I was waiting. Good morning. Living with peace. I did it! One, number 7-5. Please go. Safe runner good. Ready? Watch out! Let's go! Lami ya mag-organize. Oy, alright! At natapos nga namin ang Bohol Loop 2023 ng safe at masaya. And in behalf of Team Jamelin, gusto naming magpasalamat sa lahat ng individual na sumuporta sa amin. Unang-una, maraming salamat kay Sir Franz ng V-Rubber Tires para sa gulong na ginamit namin sa loop na to. Kay Sir Ryan ng Jeju Super Group, maraming salamat. Kay Doc Luffy of Chipmunks Works, maraming salamat sa pagkondisyon kay Red para sa mga event na tulad nito. At kay Sir Jetro, maraming salamat sa financial na suporta. At sa Ricky Auto Electrical Shop, Kananan Ipyang, maraming salamat sa tulong pinansyal. Kay Ma'am Flor from London, maraming salamat sa tulong pinansyal. At sa lahat ng mga Boholanos na nagbigay suporta, nag-antay, nagbigay effort, maraming salamat. At sa lahat ng mga ka-team na sumuporta sa event na to, maraming salamat. Stay safe, God bless, and kita-kita po tayo sa susunod na Bohol Loop. This has been your host, James of Team Jamelin, saying goodbye, God bless, and peace out. All those little moments, the bus you didn't catch me